Ngayon, pinagdasal na po ba ninyo si Senator Manny Pacquiao? Okay, wala pong politika ito. Ako po pinagdasal ko na siya po ay bigyan ng lakas, talino, at strength, talino, wisdom ng ating dakilang Panginoon. Kasi hindi ko po ako kilala ni Senator Manny, hindi po kilala. Pero bilang Pilipino, pinagdadasal ko siya because ang kanyang tagumpay po, tagumpay ng mga Pilipino. Remember that, di ba? Para magdasal ka ng 1 minuto, may mawawala ba sa atin? Wala po. Di ba? Pinagdasal ko si Senator Manny na manalo. Kung pwede nga lang, sabi ko, convincingly. Hopefully by knockout, di ba? Ganun po yan. Thank you always, Amazing Dog. Sige, Amazing Faye Ann Marnieba. Di ba? So ganun po yan. Invite ng marami. Lalong-lalo yung mga gusto ninyong sponsor, maging part of your team. Kasi dito, remember, mayroon kanya-kanya tayong team sa negosyo natin sa MHC Unilevel Business Program. Kami po andito, impartial kami. Kami po ay gusto namin, kayo lahat ay umasinso. Lahat maging matagumpay, di ba? So, ganun po yan. Amazing Raquel Burabien, good morning po from ano po ito? From Malinaw Albay, 'di ba? I think nanalo rin ito sa sa pakuntis natin. Amazing Evelyn Arcamo, done, share and care. Very good. Thank you so much, 'di ba? Amazing Jima Ardalis Marino watching from Humapon Albay, 'di ba? Humapon, Legazpi City, I think. Humapon, Legazpi City, 'di ba? Okay, thank you so much. Tuloy-tuloy lang po tayo. Tuloy-tuloy lang po tayo. Kung gusto nyo magpa-shoutout, magtanong, mag-suggest, wala pong problema. Okay. So ngayon po, tuloy-tuloy tayo. At i-announce po namin sa Sunday yung mechanics po ng pag-claim ng ating mga prices, di ba? Ano po namin yan. Pero as of now po, ang promo natin ay hanggang ngayon, ang Amazing 4 ay buy one take one. Kung bumili ka ng isang set, katulad nung sa bumili po ng isang set 11.5, ang kanyang produkto maging 23,000 SRP, di ba? So pwede rin po diyan kayo bumili kay Amazing Diamond Len Pabilonya diyan sa kanyang Purokwan, Kimantong Daraga Albay. Ang kanyang numero 0946 051-9050, 0946-051-9050. The same din po ang promo dyan kaysa dito sa atin. Wala pong problema yan. At ganun din po dito po sa atin. Will be around hanggang 12 dito po sa booking office natin in front of Pod Panda and Bangko Sentral ng Pilipinas beside Angeles Cake. Legazpi City, hanggang 12 lang po yan ang ating promo na Amazing 4. Ngayon po sa Monday, titingnan po natin. Pero sa Monday po, hanggang katapusan, ang Amazing Trio ay buy one take one. Anong ibig sa Amazing Trio? Miracle C, 5 klaseng natural vitamin C, Mega A, 5 klaseng super fruits for super antioxidant, Multi 5, 5 klaseng very powerful mushroom para po mapalakas ang ating immune system. Yan po ang ating core products nung tayo po nag-start noong July 2008. At yan po ang Amazing Trio. Ang Amazing 4, dinagdagan natin ang Mega 1, 21 very powerful natural ingredients para for overall health, para po mas matindi, mas malakas ang power dahil nga po mayroon tayong coronavirus, may mga variants, may pandemic, para labanan po yan kay Amazing 4. Pero Amazing 4 po as of now hanggang 12 o'clock lang ating promo. Pero Amazing 3 extended po yan hanggang August 31 unless otherwise yung supply po natin, supply of the products. Okay po. So pagkakalam ko po, ang supply ay Amazing Trio mayroon pa sa head office sa Manila, pero ang Mega 1 po, yan po ang medyo ako'y kinakabahan na. Hindi pa dumadating ang in-order natin several months already. We paid it already. Kaya nga po ako, kikiri-kiri ako. Ako po ay medyo ako dissatisfied dahil nga po kinuha na ang payment pero wala pa ang hindi pa na-deliver ang produkto. Kasi ang katwiran ng supplier ay may pandemic din sa kanila.
Pero kahit may pandemic sa kanila, dapat bilang supplier, gawan mo ng paraan na i-deliver mo on time, di ba? Kasi 2008 pa tayo, hindi dapat mabitin ang ating mga kliyente dahil nga po sa pandemic. Dapat po tayo mismo ay gagawa ng paraan. Iyan po ang aking laging nasa isip. Pag gusto parati, may paraan. Ayaw ko na marinig yung the other way around. Pag gusto, may paraan. Okay, anong paraan? More prayers, more actions, gawa ng paraan with passion, di ba? Yan po ang inyong kaibigan, inyong kapatid na si Doc Joey Bitito. Lagi po tayong passionate, lagi tayo nagdadasal, lagi tayo gumagawa ng paraan. Hindi lang po ito para sa akin, para sa atin lahat po ito. Kung alam lang po ninyo ang aking buhay, very simple. Kanina, ano lang ang aking kinain? Sinaing na saba at saka hilaw na saba. Yung kanin, hindi ko na kinain. Yung ulam, hindi ko na kinain. Kumain din ako konting-konti yung macaroni, iwan ko. Hindi ko kinain. Kakuha lang ako ng konti. Kako sa'yo na yan. Di ba? Uminom ako 2 migawan na kapsula. Gusto ko sana uminom ng multi-5. Nagmamadali na ako, di ba? Maraming tubig. Ganun. Very simple po ang buhay ko. Very simple. Hindi ako hindi po naghanap kung ano-ano, di ba? Kung anong mayroon dyan, okay na basta ako makain. Nakainom pala ako kanina, Mega E-Coffee. Kasi yan po ang marami pa tayo, Mega E-Coffee. Multi-5 coffee, wala na halos. Mega Choco, yan, marami yan din nagsalit-salit. Amazing Coffee Mix, out of stock na tayo. Pero dyan po sa mayroon. Meron pa dyan sa Multi-5 Coffee, meron pa dyan sa Purokwan Kimantong, sa outlet. Amazing Coffee Mix, meron pa dyan. Pero dito po sa ating booking office, wala na. Okay, maliwanag. Okay, so iyan po. Iyan po ang sinasabi ko. Kung marami kang supply, mas maganda. Diba? Okay. So iyan po ang sinasabi natin. Diba? Okay, go lang. Amazing Emerald Faye and Marniba. Okay, from Amazing Arlene. Amazing Diamond, Miss Migawan Arlene Pabilonia ng Purokwan, Kimantong Daragalbay, 0998-975-8121. 0998-975-8121. Pa-shoutout po, Amazing Doc, kay Mama. Happy birthday po, Mama. I love you so much. From Amazing Diamond Arlene Pabilonia. Ano po ang pangalan ni Mama? Ni Mama mo, di ba? Para masabi natin dito. Amazing, go lang po, Amazing Emerald Faye and Marniba from Amazing Diamond Arlene Pabilonia. Okay, si Ate Helen Len Almuhila from Amazing Pian Marniba. Pa-shout out po, Amazing Doc, kay Mama. Ayan, happy birthday po. Di ba? Sa mama mo, yan, di ba? Magandang araw sa inyong lahat. Blessed Sunday, yes, from Doc Joy Bitito. Ate Anne Gonzales, Ate Loni Baramida, where are you? From Amazing G Bayaban. Thank you po, Amazing G Bayaban. Yan, from Amazing Arlene Pabilonia. Kami po, wala ng saging, di ba? Okay. Mokapel, Alcantara, Rachel. Blessed Sunday, everyone. Keep safe. Yes, okay. So, yan po ang inaano namin. Wala na talang saging. Wala nang saging. Di ba? Okay. Okay. Di ba? Nasaan na sila? Where are they? Di ba? Okay. Di ba? So yan po magandang balita natin. Dito po nagtutulungan tayo dito lahat. Di ba? Okay, nagtutulungan tayo dito lahat. Kaya po tayo ay ginagawa po natin ang lahat ng ating magagawa. Ng ating di ba? Kasi nga po ay ayan po ang gusto natin na mangyari. Yan. Evelyn Arcamo watching po from Barangay Amogwes, Pulangi, Albay. Mga taga Pulangi, kumusta na po kayo lahat, di ba? Blessed Sunday po, Doc Joy Bitito. Thank you so much po na isa ako sa nanalo sa inyong birthday raffle po. God bless po.
Manood lang po yan, makinig po kayo ha. Sa ano natin, kasi po ay, di ba? Kasi po ay announce na po yan ni Miss, i-announce na po yan ni, i-announce na po yan ni, i-announce na po yan ni Amazing Jill and Amazing Anna bukas. Di ba? Di ba? Okay. So yan po dapat alam na natin. Doc Joy Bitito, good morning po sa lahat. Di ba? Thank you always, Amazing Doc. Yes. We are here to help you out. We are here to help you out. Lahat po kayo tutulungan natin as much as possible. Di ba? Di ba? Good morning, Amazing Doc Ching Bitito. God bless po. Yes. God bless. God bless. Wow ang agila. Yes. Wow na wow. Ang agila ng Pilipinas. Di ba? Di ba? Ang gagawin po kasi natin dito, pag kayo po nagsishare po kayo, mas marami po ang inyong coupon. Di ba? Mas marami po ang coupon ninyo. Happy birthday po sa mama ni Miss Amazing Diamond Arlene Pabilonia from Amazing Juan Monilla Nociliado. Di ba? Yan nagtutulungan, nagmamahalan. Kain po tayo, Doc. Ay, salamat. Ano po bang kinakain ninyo, Amazing Evelyn Arcamo? Siguro, yan, ay masarap yan. Masarap na kamote. Yan, di ba? Kamote. Kamote King. Ay, kaso wala na nagsusupply sa akin ng kamote. Where are you na? Nasaan na po yung kamote ninyo? Di ba? Nasaan na po yung kamote ninyo? Wala na nagsusupply sa atin. Di ba? Dati may nagsusupply sa atin ng kamote, ngayon wala na. Di ba? Di ba? Wala pa nagsusupply sa atin ng kamote ngayon. Bakit nangyari? Good morning, MHC Unilevel Family. Have a blessed Sunday from Amazing Diamond Arlene Pabilonia. Yan, di ba? Okay. Di ba? Di ba? Jeneline Pamurada, good morning po. Good morning also. Mary Grace Paulati, hello po. Good morning to all. Yes, good morning to all. Di ba? Evelyn Arcamo, thank you po. Doc Joey, many blessings to come. Yes, okay. Di ba? Good morning also lahat ng members ko. Amazing Sapper Ate Edeline Miranda, Amazing Sapper Ate Miles De La Torre, Amazing Gold Jam Celestial Diaz, Amazing Emerald Faye and Marnie ba, Amazing Gold Anjo Sico, Amazing Gold Ninita Padua, Amazing Gold Susan Operio, Amazing Bronze Ninita Oloya, Amazing Gold Elizabeth Velasco, Amazing Emerald Ani Pabilonia, Amazing Emerald Cherry Toralba Pabilonia, Amazing Silver Dave Ibwinga, Amazing Bronze Ruiz, Amazing Bronze Rich Shapno Ligado, Amazing Gold Joan Monilla Nociliado. Congratulations sa inyong lahat. Yan. Sorry po dito. Happy watching po sa lahat. Yes. Okay. Di ba? So yan po ang magandang balita. Di ba? Okay. Sana po tayo nagkakatulungan. Good morning, Good morning po. Amazing Rosel Bipara Dumpal Noel. Happy Sunday po. God bless. Amazing Darrell Nopre Ohano. Good morning po, Doc. Good morning. Amazing Selena Pukaw. Yes. Jody Ann, good morning, sir. Good morning. Doc Joey lang po. Wag nang sir. Good morning po. Jody Ann Mihidana Lopera. Shearer, Amazing Genor Moreno Baloncio, good morning po, good morning. Shearer, Amazing Bing Aguilar, good morning po, good morning. Yung po mga shearer pong yan mas maganda kasi nga po kayo ay mas maganda po ang what's in store for you, di ba? So yan po ang gagawin natin, tuloy-tuloy po ang ating mga pa-promo, ang ating mga pa-contest, para po marami tayong matutulungan. Yan po ang aking nasa isip.
Ayan lang po, medyo mabigat po lang kasi. Gandang morning po, Doc. Keep safe always. Salamat, salamat. Yan. Amazing John Iman Bitago, happy Sunday po. Happy Sunday, di ba? Okay, okay. So, yan po magandang balita natin sa lahat. Sige, share lang po tayo. I-share na po natin ang gusto. Diba? I-share po natin ang gusto para sa ating mga kababayan. Diba? Okay, okay po yan. Okay lang po yan. At sabi ko nga ay talagang tayo ay ito na. Okay, okay, okay. Aha. Diba? So, yan po ang magandang balita natin, magandang balita. So, tuloy-tuloy lang po natin, tuloy ang mga sharer. Mas maganda po ang mga sinishare natin. Kasi po magkakaroon tayo. By the way nga pala, ang promo natin sa Amazing 4, buy one take one hanggang 12 lang po ngayon. Sa Monday po, ang ating buy one take one Amazing Trio. Yan. Kasi paubos na po ang ating Mega 1. Mega 1 is almost, very, very little na lang ang supply natin. Okay, kaya po ay pasensya na po kayo. Oo, pasensya na. Darrell Nopre Ohano, good morning po. Good morning also sa iyo, Darrell. Okay, so yan po ay lahat ay nabanggit ko na ba? Sana po wala akong nakalimutan. Ito si Amis. Hi po, Doc. Magandang umaga. Hi, Amazing Lucy Mendevel Tripolka. Yan. Di ba? Oh, thank you so much for Amazing Gold. Joe Anusilia Siliado. Yes. From Amazing Arlen Babylonia. You're welcome, my Amazing Emerald Ate Pean Niba. Miss you, ate. Yan, nami-miss na. Okay, love yan ni Keep safe everyone. God bless. Yes, God bless. Yes, from Amazing Pean Mar Niba. Thank you, Amazing Diamond Arlen Niba from Amazing Pean. Diba? Yan po yan. So, lahat po sana ay nabanggit ko. So, wala pong nabanggit. Pagsabi na lang po. Para wag naman kayo magtampo. Diba? Kasi medyo marami na kayo. At kung kayo po yung mga 1,000 na ay hindi ko na kaya po maisa-isa yan. In random na lang siguro, in random na, di ba? Pero okay lang po yan, ang importante mas marami, mas maganda. 89 shares pa lang, i-share po natin, ang likes po natin 36. Dapat po ay ang comments natin 60. Dapat po ang shares natin ng mga 200. Ang comments natin mga 500, ang shares natin mga 1,000. Yan, di ba? So, yan po magandang balita. Okay. Di ba? So, ganun po dapat ang gawin natin. Okay. Para magandang balita natin. Kasi, special edition po tayo ngayon Special edition. Special edition ng ating programa. Kasi nga po ay ito pala, happy birthday kay sa lola ni Rich Shapno Ligado. Di ba? Ito po yung natulungan natin si lola na hindi na nakahiga na lang. Nakahiga na lang po ito. Ang anak po nito si Amazing Ruby Asuncion Manlapas. Nakapos po ngayon ang birthday ni lola. Okay? Ito, sinabi ni Amazing Ruby Asuncion Manlapas, ang anak, ang daughter po ni Amazing Lola, Mega 1 by Doc Joy Bitito. The product is really amazing. Gumaling ang mama ko. Thank you so much po, Doc. Maraming salamat. Unang-una po, magpasalamat tayo kay the Lord Jesus Christ. Tayo po ay tayo instrumento lang po tayo. Instrumento lang po tayo, hindi po tayo nagpagaling. Nagpagaling po si Lord Jesus Christ. Ginamit lang po ang Mega 1. Okay po. So, ayan po, Lord, thank you so much. At napagaling po ninyo si Lola. Malapit na po. Di ba? Malapit na si Lola mag 100. I think 92 ngayon si Lola o 93. Di ba? Di ba? Ayan po ang magandang balita. Happy birthday, Lola. Happiest birthday. Di ba? Happiest of birthdays to you, Lola. Lola. Di ba? And more to come, di ba? And more to celebrate nito. Di ba? Ganun po 'yan. Di ba? Okay. So yan po happy of birthdays to you, Lola, and
Yan, di ba? Oh, ito po yan. Thank you po, Mega One. Pinagaling niyo si Lola, binalik. Yun na yan dati niyang lakas. Thank you po, Doc Joy Bitito from Amazing Rich Shop no Ligado. Yan, biruin po ninyo. Ito po si Rich ay dati po hindi ito miyembro. Nasa Amazing YouTubers and FB Friends. Nung ang lola niya, hindi na halos makakilos sa nasa higaan na lang. Sinabi niya sa akin, Gako, painumin mo ng Mega One kaagad. Ngayon, sinabihan naman yung kanyang tiya na si Amazing Asuncion, di ba? Ruby Asuncion Manlapas. Ngayon, bumili po ng isang box sa Mega One muna kay Amazing Diamond. Hindi pa siya Diamond. Amazing Amazing Diamond natin noon, si Arlene Pabilonia, dyan po sa market site. Hindi pa dito sa Daraga. Ngayon po nung uminom, I think within 3 days lang, nakagalaw na si Lola. Within a week, after a week, para pong malakas na si Lola. So ngayon po, ay na siya talagang very powerful na. Diba? O, andyan na po, nasa picture po niyan. Tingnan po ninyo ang picture ni Amazing Lola, di ba? Malaki po nagawa ng ating Mega One, di ba? Yan po yan. Ganun po talaga. Kailangan amazing talaga. It's really amazing. It's really amazing, di ba? Yan, ay dapat ito po ay ang Mega One. Kasi kailangan po natin ito i-share sa marami. Di ba? Di ba? Si pala dapat nito natin ma-interview. May interview po natin dito si Amazing Asuncion or si Amazing Rich. Di ba? Kasi po ay natulungan si Lola Pero halos wala na. Pero yan po. Di ba? Ruby Asuncion Manlapas, si Amazing Ruby, yung pong anak. Yung apo naman si Amazing Rich Shop no Ligado. Yan, di ba? Okay, maliwanag po yan. So, yan po ang magandang balita. Kaya po dapat tayo nagtutulungan. Huwag po ninyo ipagkait ang ang like and shares po ninyo. Di ba? Di ba? Ito po si Leg Share, Umisip, Rich Gel. Good evening po. Good evening. Kailan ba ito? Bakit good evening? Di ba? Di ba? Anong 21? Nung 21 ito parang share na lang. Share lang po ito. Yan. Pag maraming share kasi maraming nakakakita, mas maganda. Di ba? Okay. Ay, ganun po yan. Yan. Just you share now. Diba? Kasi tayo nagsishare din. God is good. From Faye and Marnieva. Yes, talagang God is good. Diba? God is great. Yan, diba? Good morning po sa lahat. Amazing Marilyn Marchan. Yes. Diba? Bunaobra. Batalier. Good morning, Docs. Have a blessed Sunday. Keep safe always. Thank you so much. Thank you. Diba? So, ganun lang po yan. Diba? So, kailangan share lang po tayo. Share. Walang mawawala sa inyo. Wala pang 1 minuto yan Diba? Kasi makakakita dyan. Maraming makakakita. Diba? Okay. Okay. So, yan po magandang balita natin dito sa ating mga produkto. Ang dami-dami natutulungan. Kanina po, masa YouTube na rin po natin yan. So, tinatawagan din natin si Amazing Ruby Asuncion Manlapas na magsadya din po sa atin para ikwento ang nangyari kay Lola. Nakahigaan na lang po ito, namimilipit sa sakit. Ngayon po ay nakapag-birthday na. Mga 1 buwan na ata si Lola. Yes, simula nang uminom.
at magaling na magandang maganda na ang kanyang katawan, di ba? So nakapag-celebrate na ngayon ang birthday niya, di ba? At yan po ang apo niya naman, si Amazing Rich Ligado, di ba? So isa pong aktibo nating miyembro ng MHC Unilevel business program po natin. So ang kailangan lang po natin talaga ang kailangan lang natin ay dedication. Ang kailangan lang natin commitment, ang kailangan natin nakafocus tayo, di ba? Kasi po pag ginawa po natin, marami tayong matutulungan. Ang dami-dami pong problema ng sambayanan, lalong-lalo sa kalusugan. Kaya nga po ang itong vaccine ay talaga pinag-uusapang dahil nga po sa coronavirus, dahil po sa yung mga variants na yan, na kung saan galing na, di ba? So tayo po ay malaki ang ating pong magagawa sa ating mga kababayan. So itong programa natin, tutukan natin, inaalay natin sa mga kababayan, like, comment, and share, di ba? I-share sa inyong timeline, i-share po natin sa ibang grupo, di ba? Para nila ay makita at pag may nag-response na, kunin po ninyo ang pangalan kung nagtatanong na at ibigay sa atin para po yung negosyong yan. Sa inyo po yan. Sa inyo po makikredit yan. Okay, maliwanag? Okay, maliwanag pa sa sikat ng araw bukas. Diba? Oh. Your life is instantly changed when you begin believing in yourself. Yan, dapat. Every great dream begins with a dreamer. Always remember you have within you the strength, the patience, and the passion to reach for the stars to change the world. Yes, tama po yan. O, diba? From Amazing Diamond, Arlene Pabilunya. Yan, nung nga siya po yung nasa Dorotea Resort and Spa. Diba? O, nakita niya naman, ang ganda na ng Dorotea. Diba? Ang ganda-ganda na po ngayon ng Dorotea. Talagang magugulat na kayo. Diba? So, yan po ang magandang balita. Diba? So, yan po ang yan po ang ating maipag lang natin sa inyo. Na sana po kayo mismo ay wow, sana lahat pa amis na lang. Yan. Okay, ganun po talaga yan. Maamis talaga tayo lahat. Diba? Oh. So, yan po. Oho. Maamis po tayo lahat nitong nangyayari kay Lula. Oo, di ba? Oo, di ba? Oo. Oho, oho. Okay. So, po, inaantay pa rin namin hanggang alas 12 po yung ating promo sa Mega 1 buy 1 take 1 at SRP. Yung pong sabon buy 2 plus 2, pwede pa rin po yan. Yung pong available lang natin sa CLT Drinks is Mega Coffee and yung Mega Choco buy 6 less discount plus 1 box free pa. Ang dami-dami. Dami-dami nating pa-premyo, di ba? Okay. So yan na po ang natin. I love the smell of success in the morning, weekend, and punong-puno ng blessings. Thank you, Lord. Iba, pag ikaw ang kasama. Yes naman, thank you. From Anjo Sico is with Jomel Ramos. Yan. Di ba? Okay po, maliwanag po yan. Maliwanag. Maliwanag talaga po yung maliwanag na maliwanag pa. Diba? So, mamaya po, after our program, nakatutok naman tayo kay Manny Pacquiao. Laban ni Manny Pacquiao po mamaya, suportahan po natin. We are Filipinos. Diba? We are Filipinos that we have to support it. Diba? Huwag na muna natin pag-usapan ng ang eleksyon. Malayo pa o yan. Malayo pa. Diba? Diba? Malayo pa o yan. Malayo pa. Okay, so yan po ang dapat natin gawin. Diba? So, ano po ba ang magagawa ng ating mga ano po ba ang magagawa ng ating mga produkto? Nako, ang magagawa po super, magugulat po kayo. Di ba? Magugulat po kayo. Di ba? Magugulat po kayo sa nagagawa po ng ating ng ating produkto. Di ba?
Kaya ang kailangan lang po kayo mismo ay talagang sinusubukan ito. Kasi pag sinubukan po ninyo, kayo mismo ay maniniwala. Oh. Di ba? Okay, okay. So, iyan pong magandang balita eh. Di ba? Oo. So, di ba? Oo. Oo, di ba? Okay, okay. So, iyan po ang okay, so wala pong problema tayo dyan. Walang problema. Walang problema tayo dyan. At gagawin po natin lahat para po matulungan pong ating mga kababayan. Di ba? So, ganun lang po yan. Tulong-tulong lang po tayo. Tulong-tulong lang. So, yung pong tumatawag, mamaya na po. Mag-text na lang po kayo. I-text na lang po natin. I-text na lang po natin. Di ba? Oo. Oo. Okay. Oh. Okay, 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 okay. Sige, sige, sige. Oh, di ba? Okay, okay. So, yan po ang magandang balita natin. Magandang balita. Di ba? Magandang balita natin yan. Oo, oo. Di ba? So, yan po ay magandang balita natin. At yan po ay mangyayari po na pag magandang balita at ginawa po natin ay meron pong mayroon po tayong inaasahan na magandang resulta. Diba? Magandang resulta. Diba? So yan pong natin. Yan pong ating nasa isip parate. Yung result of the action that we implemented, di ba? So kailangan po kasi may action na implement natin, di ba? Oo. Oo. Di ba? Di ba? Di ba? Ganun po 'yan. Oo. Oh, di ba? So, ganun lang po yan, ating mga minamahal kong kababayan, di ba? Oh, kung ay maganda ang ating ginagawa, ay may magandang inaasahan tayong resulta, di ba? Di ba? So, ganun po tayo. Ganun lang, tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang. Di ba? So, kasi pag tuloy-tuloy natin na yun, naging habit na yan, pag naging habit na, mas maganda. Hindi na tayo mahirapan. Di ba? Oh. Di ba? Oh. Di ba? So, ganun po yan. Ay, tayo ay gusto natin mangyari. Mangyari na ang dapat mangyari, di ba? Mangyari na ang dapat mangyari para tayo ay maging matagumpay in helping others. Yan ang importante, maging matagumpay tayo in helping others. Lalo-lalo sa kalusugan at sa pangkabuhayan. Di ba? Pangkabuhayan importante, di ba? Okay. So lahat pong gusto mag-ipugnayan kay Doc Joey dito po sa 0998 mag-text lang 975-8121 0998-975-8121. Yan, di ba? Congratulations, Ruiz, for purchasing our products and for availing the promo yesterday. Yan po sa ating outlet. Yan po sa Purokwan, Kimantong, Daragalbay. Mamaya nga pala, ay meron tayong orientation and consultation 1:30 to 2:30 dyan po sa Daragalbay, sa outlet, sa Kimantong. Please wear your face mask. Very important po yan. Please wear your face mask. Oo.
Di ba? Please wear your face mask po. Okay, kasi para hindi tayo mapagalitan. Mahirap po, pinapagalitan tayo. Adult na tayo eh. Di ba? Oo. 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 Di ba? Di ba? Please wear your face mask. Di ba? Di ba? Oh. Okay, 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 okay. Okay, okay. So, yan po magandang balita. Yan po magandang balita. So, So, yan po ang kailangan natin. Ang kailangan natin ay kailangan. Yeah. So, So, ano po ba? Yan. Ano po ba ang tatanungin ko sana sino ang kalaban ni Senator Manny Pacquiao mamaya sa boxing. Yan. Alam po ninyo, isang Cuban yan eh. Pero may turmoil po sa kanila. Kaya magulo ang utak ni Ogas. Ogas ang pangalan. Diba? Hindi natin naman yan yun kasi mahirap. Baka sabihin nila ay diba? Diba? Pero ang importante, napakalaki ang chance na manalo ni Manny Pacquiao, ni Senator Manny. Kasi yan pong importante. Diba? Ang karangalan ng ating bansa. Karangalan ng ating bansa yan. Hindi karangalan ng West Philippine Sea. Diba? Okay. Diba? Ganon din po yan. Bakit natin tutulungan ng bawat isa? Kasi mga Pilipino po tayo, alangan naman tutulungan natin West Philippine Sea. Diba? Ganon din po yan. Dapat marunong tayong mag-analyze. Analyze po natin. Pag na-analyze po natin, doon natin malalaman tama pala ang sinasabi ni Doc Joey Betito. Diba? Kasi kung hindi po tayo mag-analyze, mahirap po yan. Diba? Okay. Diba? Diba? Okay, okay. Diba? Diba? So, yan po. Ito, umahabol si Madam sa promo. Umahabol po. Diba? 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 Okay, so ayan po, yung gusto pong magipag-ugnayan sa atin ay ito po ay humabol sa ating promo. Sa ating promo po na Amazing 4 buy 1 take 1, di ba? 50%. Ang discount mo 25 maging 50% yan. 30% maging 50% yan. 35% maging 50% yan. Paano si Miss Migawan? Dapat kumita naman kahit paano, di ba? Ganon po yan. Okay, maliwanag. Andito pala si Madam Flor Kiding. Kumusta Amazing Flor Kiding? Ayan, di ba? Nang Ginubatan Albay. Nakilala ko. Kasi alam po ninyo, pag di ba? Di ba? Di ba? Kasi nga po ay tayo. Di ba?
So, ano po yan? Yan, di ba? No, talagang ano tayo? Gusto natin talagang no, di ba? No. Oho, oho. Oh. Oh. Ganito yan eh. Di ba? Oh. Yes, yo, di ba? Oh. Handa na ba kayo? Di ba? Oh. Di ba? Di ba? Di ba? So, kayo po ba ay ito po ay inaano natin and prayers, di ba? So, mabuhay po kayo. Yan. Ganun po yan. Kailangan po natin ay sila ay ating i-acknowledge. Kailangan po natin acknowledge sila. For the birthday greetings. Di ba? Ano na ito si Flor? Magiging ano ito si Amazing Flor Kidding? Maging ano ito? Top notcher ito. Isa sa maging top notcher. Napakasipag nito eh. Alam ko yan. Kasi nakasama ko nito noong 2016. Diba? Ay lalong-lalo ngayon na uni-level na tayo. Hindi na tayo ano lang, ordinaryo. Diba? Diba? Uni-level na tayo kaya mas madali, mas maganda. Diba? Oh. Okay. Maraming tagahanga na si Lola. Ang di ba? Okay, so tuloy-tuloy po natin. 2 plus 2 na berry soap, magkano? 300. Yan. Di ba? 300 only, Amazing Diamond. Amazing Diamond, Amazing Amazing G Bayaban. $300 only, Amazing G Bayaban, di ba? Amazing Jen Mascardo. Good morning to Aisha Briobo Espirito. Oh, di ba? Di ba? Jolie Belmonte Nusidal. Good morning po, Doc Joey. Happy Sunday also. And good morning. Diba? Ganun po yan. We are happy. We are very happy with our, the way we treat everyone. Diba? Diba? Treat everyone. So, yan po magandang balita natin. Magandang balita natin sa lahat, di ba? So, ang gawin po natin ay, pero ang problema natin kung tayo ay di ba? Kung tayo
Di ba? So, tuloy-tuloy lang po tayo. Tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang po tayo. Meron po ba sa Legazpi for kung si yes, tapos kung saan po pwede? Sa Legazpi ba o sa Bakakay? Mayroon po sa Legazpi from 8 a.m. to 11:30 p.m. Yan, ngayon po yon. Wala po tayo sa Bakakay kasi nandito tayo. Oho. Pwede po sa ipati na lang po if okay. Ay, sus Maria, Panginoon ko. Porok o Taysan Resettlement. Ano ba ito? Okay, tingnan po natin kung ano magagawa natin. Thank you for giving the opportunity to join the raffle a while ago. Si Amazing Joy Sarsa, congratulations. Nanalo rin ito. Diba? Ganun talaga yan. Basta ikaw pwede po mag-claim ang thanks. Okay, tomorrow. Tomorrow. Diba? 2 accounts po, done sharing in group sa Messenger. Amazing G Bayaban. Very good. Thank you. Ana, okay, we explain the maybe soon tomorrow. Yes. Diba? You're welcome also, always. Diba? Oh. Okay. I love the smell of success in the morning. Weekend na punong-puno ng blessings. Thank you, Lord. Iba pag ikaw ang kasama. Yes, amazing Ann Josico. God bless. Diba? So talaga po si Lord, pag tinawag natin, nagdasal tayo ng taimtim, andyan po yan. Diba? Kasi kung minsan, nakakalimutan natin. Hindi naman siguro sinasadya, pero kailangan po tayo ay maging ano tayo. Oh. 'Di ba? Yes, 'di ba? Oh. Oh. Ang gold ang 30%. Ayan po, dapat malaman po natin ano po ba pagkakaiba ng bronze at saka silver. Yung bronze po, ang discount niyo 25%, 25%, 6 ways to earn. Pero ang business partner natin sa Unilevel, hanggang 10 lang na pwede tayong kumita. Okay. Ngayon po, yung silver naman, 25% discount, 6 ways to earn. Pero ang ating pong business partner ay 25, so more than double. Ang gold naman po natin ay ang discount 30%. Ang ating pong business, there are 6 ways to earn. Ang ating business partner na pwede tayong kumita in one line ay 50 people. Okay, kahit isa lang nakuha mo, at yung isa nag-multiply hanggang 50 na yan, may kikitain ka dyan as long as bumibili sila buwan-buwan. Okay. Ngayon naman, ano ang Emerald? Ang Emerald po ay 30% discount, 6 ways to earn, pero pwede kang kumita up to 100 business partners. Okay, maliwanag. So, mas maganda po yung Emerald. Yan. Ano po ang mas maganda? Yung Sapphire. Kasi ang Sapphire po ay 35% discount. Then 6 ways to earn at pwede kang kumita up to 250 people o business partners sa isang linya. Okay. Ano po mas maganda sa Sapphire? Ruby. Ruby, the same, 35%, discount, 6 ways to earn. Pero pwede kang kumita up to, saan? Up to 500 business partners in one line. Okay. Ano mas maganda sa Ruby? Pearl. Pearl kasi napakaganda kasi po. Bakit? Kasi nga po yan ay 40% discount. Then ano pa? Iyan po ay meron pong 6 ways to earn. At iyan po ay merong 1,000 business partners. Di ba?
Then ang diamond po ang pinakamaganda. Bakit? Kasi po mayroong 45% discount, may 7 ways to earn, mayroon pong infinity bonus. Infinity, wala na pong bilang sa isang linya. Yan po napakaganda dyan, infinity bonus. Diba? At meron ka pang tinatawag na leadership incentive. May leadership incentive ka na mapapakinabangan mo later on kasi pwede ka kumuha ng trainer mo. Pwede kang kumuha ng trainer mo to train people, di ba? So yan po ang maganda sa pinakamaganda po ang diamond. Ang sumunod po ay pearl, ang sumunod ay ruby, at ang sumunod ay sapphire. Yung apat po yan, mga leaders. So from emerald, gold, silver and bronze, iyan po yung mga hindi pa mga tunay na leaders. Okay, ang leader po nag-umpisa sa sapphire. Pero po kung ikaw emerald, mas committed ka, mas magaling ka kaysa sapphire, pwede mo silang talunin. Pwede natin talunin yung sapphire. Kasi nga po dito po yung ikaw commitment mo, yung nakafocus ka at ikaw po talaga ginagawa mo ang ating negosyo araw-araw. Yan, okay, maliwanag. So yan pong malaking pagkakaiba. Diba? Kahit ang position mo medyo mas mababa pero magaling ka naman at pinagsisikapan mo, katulad kanina ni Ma'am Vicky, diba? Ay gagawa ng paraan ng 60,000 para maging leader. Yan sa UWAS ay diba? Nadagdag na 30,000. Ay magandang bagay po yan, diba? Kasi ang kailangan po ay meron kang commitment, meron kang commitment, meron kang sabi nga natin positive attitude, nakafocus ka, you wish to help your people, your team. Importante kasi yung team mo eh, diba? Ganun po yan. Okay, maliwanag. Sana po tayo nagkakaintindihan at pwede pa rin kayo pumunta dito magsadya, diba? Magsadya saan? Sa ating booking office sa harap ng Foodpanda and Bangko Sentral. Katabi po namin ang Angeles Cake, Rizal Street, Gabangan West, Legazpi City. Yan. Ay Barangay 18, Legazpi City. For further info, you can text Doc Joey 0998 975 8121. 0998-975-8121. Yan. Okay, maliwanag po yan. So sana po ay natutunan ninyo, naunawaan ninyo ang aking mga sinasabi para po tayo ay later on, pag ginawa na po natin ang negosyo, ang ating image sa Unilevel ay malaki po ang ating di ba? Di ba? Di ba? So, ganun po yan. So, kailangan makainom na kaagad. Di ba? Kailangan makainom na kaagad. Ito si Talia Alcana, may problema ang kanyang mother. Kailangan makainom na kaagad. Di ba? Di ba? Di ba? No. Di ba? Di ba? So, ganun po yan. And, our radio program, our FB Live, di ba? So, ganun po, our FB Live. Di ba? Di ba? So, ganun po dapat ang gagawin natin. Di ba? Di ba? So, yan pong
Oo. Oh, di ba? So, ganun po ang ating ginagawa dyan. Di ba? So, oho. Di ba? So, ano bang inaantay natin? Ano pa inaantay? Ano pa inaantay natin? Ano pa inaantay natin? Ano pa inaantay natin? Huwag kakalimutan. Huwag kakalimutan. Di ba? Oh, di ba? Oh. Oh, ano bang inaantay natin? Don't worry, be happy. Be happy. Maraming may makaramdaman ngayon. Maraming may makaramdaman. Anong gagawin? Di ba? Oh. Ano pang antayin natin? Ano pang gagawin natin? Gayon na. Ngayon na. Ayos na. Di ba? Oh, di ba? Ayos na. Di ba? Oh. Di ba? Ayos na. Ngayon na, ayos na. Oh, di ba? Huwag nating kakalimutan 'yan. Ayos na. Oh, di ba? Oh. Di ba? Kahit yan sa outlet pwede. Yan sa outlet pwede yan. Outlet. Oh. Mm. Mm. Si Mega Choco lang ang ano pong ating ngayon. $670 plus ang kanyang creatinine. Ngayon, nung uminom ng ating Amazing 4 3 times a day, naging 101 na lang. It's normal. Nagpapasalamat ako doon. Sige lang po. Ngayon ko lang kasi doon na, ano ko na mapayat eh. Ako si Ma'am Elizabeth Velasco, 64 years old, Hinubat ng Albay. Maganda po ang pagbabago sa aking katawan, sa pag-ihi, kahit sa pagtulog, maganda na po ang pagtulog, sa pagkain, maganda sa pagkain. At yung mga masakit ko po dito sa aking paa, na nawala. Ako po si Mrs. Marcelina Vivar Magmanla. Nakalakad ako na sobrang 1 kilometro. Mainit pa yun. Yung immune system ko talaga lumakas na. ako ng Mega 1 3 times a day. So yun po, nakakita ko yung result and development sa pag-take ko ng Mega 1. Kasi dati talagang hinihimatay pa ako that time na mag-menstruation ako. So as of now, hindi na po siya and hindi na siya masyadong masakit kapag may menstruation ako. Hindi, tagasakit ko linggo. Ito akong scoliosis. Kang Mega 1, pag 3 days pa lang, naggan ako na mamatian na pagbabago. Hindi ako tinuro kang God na magdigdig, hindi na makukuha ang karahayan kasi nakamatian.
Ako po si Jing Batalya, taga San Fernando po. Yung tatay ko po, marami pong maintenance sa kanyang iniinom. Uminom po siya ng Mega One. Sa loob po ng isang buwan, malaki na po yung pagbabago. Na i-try niyo pong pumunta po kay Doc Joey at uminom din po ng Mega One. Ako po si Annalisa Mancera Miliano from Mobiliar Albay. May diabetes po siya, high blood, tapos may asthma. Pigtawan po siya ni Doc kang Amazing 4. Tapos ngunyan po, sa loob ng 3 bulan na pag-take niya kang bulong na ito, napigtaon ni Doc, okay na po siya. Ako po si Bining Australia, ginubatan. Mga sakit sa lawas ko kaya grabe. Nagadun po ako dito sa kay Doc Joey sa Amazing 4. Try ko po mag-inom sa to. Tapos po pag 5 daw, namatian ko sumaraya pagmati ko sa lawas. Isa po ako yung na nagpa-patronize ng Amazing Trio. Pero actually, hindi naman ako yung gumagamit. It was my mother-in-law. Since 2017, kasi na-diagnose siya na may bladder cancer. Pero hindi pa namin alam kung anong stage before. So, since continuous yung pag-bleed niya, yung pag-ihi niya ng may dugo, so we decided na dalhin siya sa doctor, and then doon nag-suggest yung doctor na mag-undergo siya ng isang operation. Tinanggal lang yung bukol, and then yung bukol, yun naman yung dinala namin sa isang hospital for biopsy. And then, naghantay kami ng 1 month, and then yung dumating yung result, doon na namin nalaman na meron siyang bladder cancer na high grade. So, meaning, nagre-recur siya. So, after that, nag-suggest din yung doctor niya na mag-undergo siya ng isang therapy, pero medyo vague kung ano yun. So, naka 4 times ata kami, pero after nun, nag-decide yung mother-in-law ko na wag na lang daw kasi wala naman nangyayari kasi continuous pa din yung pag-bleed. So, yung nagkataon din, nasabi ng mother-in-law ko, mag-isip na lang tayo ng ibang way kung paano ma-address yung concern ko. So, thankfully, yung co-teacher ko na who happens to be an endorser also nitong ng Amazing Trio, yun yung nag-encourage sa akin na i-purchase yung products. I-try ko lang daw. So, yun nga, pinapunta ko yung brother-in-law ko dun mismo sa may DCGB pa na office ninyo, and then yun nga, nag-avail na nitong Amazing Trio, and then yun na yung naging maintenance ng biyanan ko. So, thankfully, okay pa din naman siya and very strong. Wala pa naman akong nakikitang mga kung ano-ano. Kumbaga, yun na din yung naging maintenance niya for several years. So, wala naman akong masabi dito sa Amazing Trio. Basta continuous lang talagang ginagamit, and then malakas pa din siya ngayon kahit 87 years old na siya, and is still fighting for stage 4 bladder cancer. Ako po si Mrs. Cherry Arena, kang Maslog, Legazpi City. So, ang agom ko si Mr. Marciano Arena, na-stroke siya noong November 2020, last year. So, nagkaigwa siya tulos na wheelchair nung ilinuwa sa hospital dahil today na nga siya nakakalakaw. So, may reseta sa iya na 4 na inom niya ito sa Laukit, 3 bulan, sobrang 3 bulan. So, hanggang dahil man pagbabago dahil karahayan, kang bulong na ito, naisip ko na mabalo daw niya ako magbakal kibulong digdi kay Doc Joey kang Amazing 4. Amazing 4 ang pig-inom niya. Tapos, after kahit pig-iling ko so, agum ko, sambulan pa lang, gari makusugo na siya. Hanggang dit-dit na siyang, dahil na siya nag-wheelchair. So, kang itong inali mi na sa wheelchair, pag may kwarta kami, nabakal kaming bulong, pag dahing pambakal, napupundo. So, gari maluyahon na naman siya, pag dahing nakakabakal. Pero may na siyang mursot, orang pambakal. O di, ang gigibo mi, nanganap kaming pambakal, ibabakal mi na naman siya. Hanggang maski dahil siya nagkakaon, kitultol, makusugon ang buhay niya. So ngunyan,
Sa wheelchair niya, iginilid mi na hanggang sa unin na nga di sa opisina ni Doc. O ning siya ngunyan, nag-aarok na, tabang-tabang na naman sa kukang pagluto-luto sa kusina. Kaya dakulang pasalamat digdi sa Amazing 4. Uni nga ni, mabakal na naman para dahil mapundo ang sa iyang pag-inom. Ta gusto niya pa man mabuhay, mailing niya pa man ang apat niyang apo. Kaya, so nagpapasalamat po ako tinawan kami ki oras na mamidbidan mi ini. Ini pong wheelchair na dinara ko digdi sa opisina kang ni Dr. Bitito. Iyo po ini so gamit kan agum ko na ipapalit mi na lang po ki produkto na mainom kang agum ko niyan. Ta ini may tatabangan man dapo kay ni si Doc Bitito na mas nangangaipo man po sa Samuya. So salamat man po sa pagpalit ki inomon kang sa kong agum digdi sa wheelchair. Sa mga nakakamid bid po sa ko, sa mga dai pa nagiinom kay Amazing 4. So, in ko manin try na makawakal man kamo kang arog man kay ning pigiinom kang agum ko para ang mga namamatian nindo sa indong mga helang marahay man arog man po kang helang kang agum kong narahay duman sa Amazing 4. So, dako lang pong salamat. Salamat po. Ako si Florencia Martiliana, taga Malabog, Daraga Albay. 17 ako ngunya na Agosto. Manang taon, ngunya na taon. Noon, nagkasakit ako, na-paralyze ako, na-hospital ako, 2 hospital nga pinasukan ko. Tapos, nung nagaling-galing na ako, nagano din akong herbal noon, pero doon sa Pulangin, nagaling-galing naman. Pero hindi pa maalis-alis yung sakit ng ano ko, nararamdaman ko. Ngayon, narinig ko sa radyo, na dito nga kay Doc Bitito, na itong Amazing 4, di pig-try ko. O ngayon, galing na ako. 1 buwan akong minom ng Amazing 4. Pagkatapos, ngayon, pig-maintenance ko na lang yung Mega 1. Pagkatapos ko, pag inom kan Amazing 4, maganda na yung pakiramdam ko, nakalakad na ako, maayos. Pagkatapos, pig-maintenance ko na ngayon yung Mega 1. Ngayon na mo na, may maintenance, sumagit na akong 1 taon, Mega 1, nagkagalaw na ako sa bahay, kakatrabaho na ako. Yung tugang ko, nagkasakit din, Felix Martiliana. Ngunyan, 64. Pagkatapos, siya, pa-doktor din siya. Ang sabi kan doktor, tapos laboratory na siya, ang sabi sa doktor, ano daw, ida-dialysis siya. Kasi wala na daw siyang gamot na may resita. Tapos sabi kan tugang ko, dumang ka na kay pag-iinuman mo kay Doc Bitito, ano mo rin ako ng gamot to, herbal, gusto din niya herbal. O dito nga, nag-ano ko kay Doc Bitito, mahigit 1 linggo pa lang, ayos na yung paglakad niya, nakalakad na siya, di na siya alalayat. Pagkatapos, ngayon, inom pa siya ng gamot para gumaling na siya, pero di pa siya nakapagtrabaho. Pag-take niya ng 1 linggo ng gamot na Amazing 4, nakalakad na siya mag-isa, hindi na siya nagpaalalay. Kaya ngayon, diretso ang inom niya ng gamot na Amazing 4. Ngayon, nandoon na nga sa kalsada, naglakad-lakad na, kasabay yung mga makuapo niya. Tapos, kaya ngayon, bibili naman ako ng gamot para makakadron. Muna yung nag-testimony. Diretso na pagaling niya. Kaya salamat dito kay Doc Bitito. Okay, so we are back sa ating programang Kalusugan at Pangkabuhayan Serbisyong Natural. At
Malapit na po matapos ang ating programa. But yung po ating madam, mayroong humahabol. Yung ating pong promo. Yung promo po natin ay ito ay maraming humahabol sa promo. Humahabol sa promo po natin. Dahil nga po sa ang ating buy one take one sa Amazing 4 will end today, but itutuloy po natin tomorrow yung Amazing Trio, then yung Berry Soup, then ang ating pong good morning, madam. Okay. Oh, nakita mo na. Oh, sige, text mo niya si madam. So, di ba? Oo. So, So, habol ako, Dok. Nadamugkus ko yan mo sa iyo. DCGB. Pagbukas ko, hanggang 12. Ay, sabi marami po kasi, ilan pa ba dyan ang Amazing 4 natin? Pag-check mo nga, kung pwede pang extend tomorrow. extend mo man. Kung may mga kwarta. Sabi ni Madam, extend ko raw hanggang tomorrow ang Amazing 4. Ang Amazing 4 po extended tomorrow. Ang Amazing Trio po hanggang 31, di ba? Kung ano, by Diba? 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 Si Madam Grolier, ini eksperto. Siya yung maging leader baga natin na maging future diamond. Ano ito big. Malakas na si Madam. Diba? Diba? So extended po ang ating Amazing 4 hanggang tomorrow kasi Sunday nga naman half day. So sabi nga ni Madam walang linggo. So extended po natin Amazing 4 hanggang tomorrow. Ang trio po hanggang 31. Ang berry soup po natin hanggang supply last. Yan. 16 boxes. Hindi nga, 16 boxes daw. 3 boxes. On 3 boxes. 3 boxes each, ma'am. Kaya nga, kung bibili ka ng isa, ng 1 set na libre. Kung bibili ka ng 2, bali 4. Kung bibili ka ng 3, maging 6. Tama? Basta yung Baka sinasabi mo, mga isa't kalahating sets, magiging 3. Yan. Yan, di ba? Kasi depende po sa budget ninyo. Ang 1 set kasi 11.5. So pag 60-60 po yon. Ang 100 lang po, Miracle C. Di ba? So yan po magandang balita. Di ba? Humahabol. Para humahabol si Pacquiao, labanan ng Pacquiao at saka ni Ugas. mayaman dyan si Pacquiao. Di ba, ma'am? Para iwaras niya ulit sa mga mahirap. Di ba? Iwaras sa mahirap ulit ni Senator Manny once sa Manalo. 2 sets, di ba? Okay. So yan po mga minamahal kong kababayan kasi nga po kailangan po natin na tayo ngayon ay firm tayo sa kalusugan natin. Kasi alam yan ni ma'am, pag nagkasakit, nako, hindi na ninyo alam. Hindi ninyo alam na ang puwit ninyo kung saan iikot ng iikot, di ba? Kasi ito si madam, naranasan niya sa kanyang asawa, di ba? Hindi ko sinasabi pangalan. Naranasan ni ma'am yung kanyang asawa, dinala pa sa Manila. Guminastos ng napakalaking pera, 7 figure. Naubos nga po yung retirement ni sir. Pero wala rin po nangyari. Yan po ang masaklap. Kaya si ma'am, nakita niya na sabi, Dok, dito na tayo.
Sige, pag maganda ito, ikakareer natin yan. Gagawin natin negosyo. O, di ba? Kaya bumalik ngayon si ma'am. Pangalawa niya, yun ang promo. Ayan. Siguro ang pangatlo nito, magninegosyo na si ma'am. Ayan. Padadala ko sa Maynila. O, padadala raw itong produkto sa Maynila. Mga anak po ninyo, ma'am? Yung anak ko, O, yung anak ni madam. may may work siya, may mga cancer. Ay, sus, oo. Yung pong ka-work ni madam na may mga cancer sa Manila, di ba? So makakatulong na doon sa ka-work, di ba? Kasi nga po, itong ating produkto talaga ay validated na mayroon talagang ibubuga. Hindi ko naman sinasabi lahat ng iinom gagaling. Wala naman pong ganun eh. It's only God, di ba? Tama ako, ma'am? Oo, di ba? Pero sa lahat ng supplements na akin pong simula po kung umiinom ng supplements, sa totoo lang po yan. Pang-apat na supplements po ito. Dati nag-part-time ako sa isang galing sa Amerika. Magaling din po yon. Kaso nga lang po, Daily Nutrition Pack, yung pinakahuli ata, 16,000 isang package. Pero ngayon po, wala na ako nakita. Parang nawala na po yon. Sumunod po yung galing sa Canada. Na ang isang buti po ngayon nasa 1.8. Di ba? Magaling din po yon. Hindi ko sinasabing hindi. Sumunod naman po dyan yung colostrum, yung pinakahuli kong food supplement. Magaling din po yon. Lahat magaling. Oo. Pero may pinakamagaling. Yan. Pero ma'am, doon sa magaling po yung pinanggaling, ako nag-number 1 doon. Ang nagtaka ako, bakit hindi gumaling yung aking frozen shoulder? Ito kasi noon, grabe. Naman pala ni. Frozen shoulder, hindi gumaling. Uminom na po ako ma'am noon ng 30 capsules, isang juice, isang buti. Hindi ko na. Hindi gumaling. Pumunta kami noon sa Amerika kasi delegates po kami ng Philippines. Masakit po dito. Ang sakit. So, kako, bakit ganon? Kung magaling yung produkto. Yung frozen shoulder ko hindi gumaling. Kaya nga po, nakapag-decide kami noon na magtayo ng kumpanya, sinubukan namin yung Amazing Trio kasi 3 pa lang noon ang produkto natin. Miracle C, Mega A, and Multi-5. Alam po ninyo ma'am, sa totoo po yan, andyan ang Panginoon. Tandang-tanda ko pa, hindi po naabot ang 3 buwan, gumaling po. Hanggang ngayon po, hindi na naisagamit ko. Pati sa mukha ko naabot ko na. Dati nung, pag ganyan, hirap na hirap. Ang sakit talaga. Mahirap po ang frozen shoulder, sa totoo lang. Pag naranasan po ninyo ang frozen shoulder, naku, nagutong-hutong. Yung mga nagutong-hutong dyan, grabing sakit, di ba? So, iyan po ang magandang balita na sana po tayo dito magkaisa na. O, di ba? Sa Mega 1 po, magaling na po yan. Lalo na pag Amazing 4, di ba? Ay, lumit na. Ay, lumit na daw si Mama. O, salamat. Praise God. Hallelujah. Kaya nga, dire-diretso. Tingnan mo si Ma'am, lumit na. Hindi po ito nagpa-opera. Si Ma'am, hindi ko na po sasabihin ang pangalan. Si Ma'am, isa po itong magaling na sa sales dati nung siya kabataan niya. Di ba? Ngayon po, nagpaparapagamot na siya. Ang problema po, mayroon siyang nakapa sa kanyang breast. Ang recommendation ng kanyang physician ay kailangan ipa-biopsy. Ipa-opera, ayaw naman ni madam, di ba? Kaya po, ang ginawa niya, bumili po siya ng 120 capsules each ng Amazing 4. Ngayon po, wala pang mga 3 weeks pa lang ma'am, 2 weeks o 3 weeks? 3 weeks, tanda ko eh. Ngayon po, bumili ng 2 sets na Amazing 4, subaging 4, di ba? Kasi nga po, yung kanyang anak na sa Manila, marami rin kasamahan na maraming cancer. Actually po, sa totoo lang, ang cancer po ang pinakamahirap na sakit. Yan, kasama po dyan ang dinadialysis. Ang COVID-19 po, sa totoo lang, madali pong gamutin yan. Madali. Ang problema nga lang sa COVID-19 po, iyong nakakahawa, mabilis na kumalat. Yan. Kaya ang gobyerno po, natatakot dyan. WHO natatakot. Kaya nga po, binigyan tayo ng vaccine. Yan. Iyan po ang purpose.
Pero yung vaccine, doon po sa COVID-19, hindi po sa inyong mga pre-existing na mga karamdaman o mga karamdaman na maaring mangyari. Yan. Kaya po, mas maganda uminom tayo ng Amazing 4 or Mega 1 kasi po, mayroon ka ng vaccine, mayroon ka pang panlaban, pampalakas sa immune system. Yan. Okay, maliwanag. Para hindi po kayo malisya, baka sabihin ninyo, "Uy, nabakunahan ako, okay na yung aking high blood." Hindi po. Hindi po. Okay na ang diabetes ko. Hindi po. Hindi po totoo yun. Okay, maliwanag. Sana po ay alam po natin yan. Kasi nga po, mahirap na hindi ninyo alam. Kaya pinapaliwanag ko dito sa programa natin na hindi tayo malisya. Hindi tayo maguluhan. Di ba? Kaya po sa programa natin ay marami tayong matututunan. Kaya nga po sinasabi ko sa inyo, itutuloy-tuloy natin ang parapol ng cash, bronze, silver, gold siguro, or emerald. Yan po ay magdodro tayo araw-araw simula next week. Hindi ko lang alam kung anong araw next week. Si Miss Gila at Miss Anna ang magde-decide po niyan. I-recommenda sa akin. Kasi nga po, additional na trabaho po yan. Hindi naman po natin alam yan kung gaano katindi ang trabaho, di ba? Yung pera naman, may pagkukunan din tayo. Hihingi tayo kay Lord Jesus Christ, di ba? Kasi alam niya naman na ang kanyang mga anak ngayon na pandemic nangangailangan. O, kailangan po natin tulungan ang ating mga kababayan, di ba? Okay. Okay. So, bali, bali 16 boxes yan. 4 na Miracle C, 4 na Mega A, 4 na Multi-Pipe, 4 na Mega 1. Okay. So, yan po. Kaysa ipa-opera ni ma'am, hindi na nagpa-opera, di ba? Di ba? At ang feedback natin sa 3 weeks, lumiit na yung bukol sa kanyang breast. So, praise the Lord. Pasalamatan natin sa Panginoon. Huwag na po ako. Ako po dito, instrumento lang kami. Ako lang po nagpapaliwanag to give glory to God, di ba? Ang glory, parati si Lord Jesus Christ. Para tayo naman ay lagi niyang inaalagaan. Lagi natin niya tayo ay binibigyan ng wisdom. Dapat po ganun tayo. Huwag po tayong personal ang magyayabang. No, mali po yun. We are nothing without God. God is everything, di ba? Kahit tayo nating, pag God andyan sa atin, magiging ano na po tayo? Maging epektibo na po tayo. Okay, maliwanag. So ako po, sabi ko nga, I forgo yung birthday ko na celebration in favor of so many people kasi ako naniniwala, this is one way of thanking the Lord. Thanking na naibigay sa atin ang Amazing Trio, naibigay sa atin ang Mega 1, ngayon Amazing 4 na. We have to thank the Lord. Kasi kung hindi na binigay sa atin, wala naman. Diba? Baka binigay yan sa iba. Baka binigay sa West Philippines di ba? Ngayon binigay sa Pilipinas, then we should be proud of, we should thank the Lord, di ba? Tama po ba ako, ma'am, ang sinasabi ko? Kasi kung hindi sa atin yan, kung ayaw ibigay sa atin ni Lord, wala tayong magagawa. Wala. Di ba? Kasi kung tayo parati, ako ang magaling, hindi po. We are nothing. Laging isipin natin yan. But with God, we are effective. Di ba? Epektibo tayo. Ganun po ba? Kaya nga sinasabi ko sa inyo, ang ating is more prayers, more actions with passion. Para hindi tayo napapagod. Nakita mo, mahigit sa kalating oras na ako, parang hindi ba ako napapagod? Kasi nga po, andito si Lord Pag sinabi mo si Lord, hindi ka napapagod Ganun po yan. Nangingirabo po ako. Okay, ma'am. Sige po, ma'am. God bless po. Thank you. Pero mo si mama, binibili niya para na doon sa mga kaopisina ng anak niya na maraming cancer. Di ba? So siya mismo, natulungan na, ngayon po tumutulong na rin sa iba. Bumili po ng 2 sets na Amazing 4, 2 sets na libre. Di ba? Okay. Siya rin nagsasabi sa akin na kung pwede extend tomorrow. Kasi nga po Sunday ngayon. So ako po, I listen po. Diba? I listen po. I'm listening. Kasi po kailangan natin, we should listen, diba? Hindi po pwede dito, tayo lang ang tayo lang. Nene, ibigay mo na kay ma'am yan. Ilibre mo na. Yan, diba?
Magkano pa tayo ng sukli, o, di ba? O, di ba? Praise God, hallelujah, di ba? What is 100 plus or less than 200 between Bicolana, di ba? O, di ba? O, anak ng Diyos, anak ni ako ng Diyos. Di ba magkapatid kami? Di ba? Ganun lang naman po yan eh. O, di ba? O si ma'am naman, dahil binigyan ko ng ganyan ng libreng kape, ay siya naman ay natutuwa, magpapasalamat sa Panginoon. Anong malay mo sa ganyan? Nagkaroon siya ng maraming kliyente, di ba, na natutulungan. O, di ba, yayaman pa siya, wala pang operasyon, nakatulong pa sa maraming tao, di ba? Kasi ngayon po, marami tayo, sa dami pong problema natin sa ngayon, dapat marami tayo nagtutulungan. Di ba ma'am, wala na dapat ang crab mentality, dapat ngayon tayo mga horses na tumatakbo, di ba? Dapat tayo mga agilang lumilipad, di ba? Lumilipad sa ere para tulungan, hanapin natin yung may mga karamdaman, hanapin natin yung gustong matulungan na umasenso sa buhay. Dapat ganun po tayo, di ba? Kasi nga po, ang pagtulong, yes ma'am, di ba? Yung kagandahan. Sabi nga ni ma'am, kikita ka na, healthy ka pa. Di ba? Yan ang napakagandang ano natin, healthy na tayo, kikita pa tayo. Di ba? So sana po, tayo makinig dito kasi ito mga elder na po ito, magagaling po ito sa sales and marketing dati, bago siya mag-retire. Pero binibinda nito, grolier. Sangkatutak sa buong Bicol region ka ma'am dati ano? O, pero buong Bicol region, hawak niyang grolier. Nung wala pa tayong mga yan, Google na yun, wala pa yon. Kasi ngayon, wala na. Andyan na lahat. Itatanong mo lang isang word, andyan na sa sa i-google mo lang. No, di ba? Kaso nga lang, nakadependent na tayo sa Google. So, mahina na ang comprehension. Tama yan si ma'am. Kasi too much dependent na tayo sa Google. Oo. Ay, i-google mo lang yan. Andyan na yan. Lalabas ang answer. Noon po wala. Encyclopedia, grolier, ang anuin mo, doon ka, ando naman lahat, di ba? Oh. So, ganun po yan. Okay, maliwanag. So, mga ka-amazing, maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi ko kayo mababayaran, masusuklian, pero ang sa akin lang po, we should pray and pray and pray and act and act and act and with passion. Maniwala po kayo, we can make big things, we can make a difference. Importante po, we can make a difference to our fellow men, di ba? Okay. Huwag na natin sabihin tayo magaling, hindi. Magaling lang po, Panginoon Diyos. Tayo po instrumento niya, mga anak tayo na gusto niyang tulungan. Iyan po ang importante na makatulong din sa ating kapwa. Okay. Sa ang ating pong para labanan ang pandemic, para po maibsan ang paghihirap ng ating mga kababayan, lalong-lalo sa kalusugan at sa kahirapan. So mga kabayan, maraming salamat. Magandang umaga. God bless, keep safe, and I love you all.